Kamatis. Hello mga ka-wheel! Welcome back po sa channel natin. Since Richard, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng garlic butter tomato prawn. Yan, masarap po yan. At meron po tayo rito fried chicken, meron po tayong fried fish, meron pong longganisa. Tapos meron po tayong salted egg, meron pong kamatis, at meron po tayong blanched kangkong rito na merong bagoong alamang. Dapat maraming kanin. At bago tayo magsimula, pray po muna tayo. At stay tuned po kayo at meron po tayong shoutout mamaya. Kung gusto po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Kain po. Sarap. Bagoong. Salted egg. Kamatis. Kain po. Sarap.
Juicy po yung chicken. Sarap. Kain po. Crispy.
Excuse me po. Pakasarap. Shoutout na po si Anibes. Napakasarap ng pagkain. Sarap ang Anibes luto mo rito. Yan, pili na kayo kung anong gusto nyo. Yan, simulan na po natin ang ating shoutout. Shoutout kay Camille, Elisa, Ruby, Rian, Clayt, Elma, and family Garsalia. Kay Clyde Ivar. Shoutout kay Percy Fakal. Shoutout Esteban at Fakal family ng Negilian, Isabela. At sa manugang niya si Kimberly Cristiano Fakal. Ramundo Ferrer, shoutout po. Lisa Carabalya, shoutout Ibanez family ng Alang-Alang Leyte. Especially sa kanyang tatay at nanay, sina Pacifico Ibanez and Emerita Carabalya. Amalia Forigay ng Tuguegarao City. Aleli Raffles ng Fairview QC. Kenrick Cavale ng Silang Cavite, kay Green Panther ng Canada. Joselito Zapanta, shout out kay Ann Escanyan, Flora Miranda ng Caloocan City South, Erica Atuel Palasan, Giancarlo Orbista Ayeng, Jenny Roses, kay Lian Espilita Fajardo, Lizelle Joaquin Buenavista, kay Geng Tario Montejo, Darling Wenceslao ng Biliran Binangonan Rizal, Evangelista Ardales Jomar, Jerome Wage, Laili Faros ng Fairview QC, Nixon Santos, Alessandra
Denise ng Antique, and kay Raquel Directo Ordinario. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Magkalasbait na po tayo.